Kaya gusto ko yung challenge na yun. Kinahanglan ni hapon ang ikaduwang aperta, ang challenge, kailangan mapuno ang box para gihapon sa ato simbahan. Kaya naman, sundan to sa nato ikaduwang aper, wala iba kundi ang atong pastor moderator, Father Giago Mahunay, papalisan gihapon sa usa, mga buutan, katagalan, wala iba kundi si Miss Delia Talucapas. Let's get it on! Bakit lumiit ang box?
Ayan. Thank you, Father Diego and Madam Thank you very much, Auntie Delia. Madam Delia Dalapas. Thank you very much for the challenge. Sabi ko na nga sabi ko